sa pamumupan ni Gobyerno Baguio ang iyang PGC number 2 sa Balapan sa kalatanong pamumupan. Candidate for the 6th District, Honorable Hosni Boludu Makapoli. Kung ni kukuha na subhanahu wa ta'ala, matarang kano sa ayan yung kabutuan, ayan yung mapi kaya kabutuan sa kaya regional party, na kaya BGC number 2 sa Balota, sa kaya district kano, kaya tano piliin, kaya tano butuan na si Husni Buluto Makapuri. Ay sa programa, kami sa wala tao sa guys sa 6 district na pagkanero ay pag-unanan ng programa na suwang ng atong Islam. Na biyan tumuakan sa kay Sisa, mana yung kay Siya Party, Ali Jihad, Salam Party, yung kay BPP, na biyan isa kami, Sisa yung kay Abar Grand Coalition, na ginani, pag-inyo sa kanan. Langon tanong pagsang kaya bangsa muro. Kadaklan o mga wata tanong na dagal bukiyan. Giyuto isa po na marang tanong. Ando man ay mapakadagal tanong. So galabag si isa bangsa muro. Para sa mga wata tanong na di kailangan ang mangilay. Kagalabag si isa pada region. Isa medical professional na punaman na marana kanon ang makaugok sa kititarusan agu kabaguman ng money kung mga programs agu kitab tano makapantag sa health sector. Nandun na, pakatabon-tabon ka sa PGC. Nahinzata na doon ito nung malimata noa. At na makapikilala yan. Iisa maninyata ni Kiyubukta no ko kapag magama Islam sa kaya Pilipinas na yamalan at yan kay pagsamburo rito. Mabuhay Su! Mabuhay Su!